Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit nga ba mahal ang manirahan dito sa Hawaii. Marami ang nagtatanong kung bakit nga ba napakamahal ang manirahan dito sa Hawaii. Isa-isahin natin kung ano nga ba yung mga dapat nating i-consider kung lilipat tayo dito sa Hawaii. Siyempre, unang-una dyan, yung bahay. Sa tingin ko kasi, isa ito sa pinakamalaking pinagkakagastosan ng mga naninirahan dito. Pero bakit nga ba? Unang-una, dahil ang Hawaii ay isang isla. That means, kung magpapatayo ka ng bahay, lahat ng materyales na kakailanganin mo ay kailangan pang ipaship papunta dito. Bukod pa ron, kailangan din nating isipin yung mga utilities natin like electricity, tubig, at kung ano-ano pa. Ngayon ang tanong, kung magrerenta ka naman ng bahay, magkano? Studio, 1,000 hanggang 1,200 US dollars ang isang buwan. One bedroom, 1,300 hanggang 1,500 US dollars ang isang buwan. At ang two bedroom naman, 1,600 US dollars pataas. Depende sa kung saan yung location at kung gaano kalaki. Isa sa mga kailangan mo i-consider sa pagpili ng bahay ay yung biyahe. Dahil karamihan ng trabaho ay nasa Honolulu. Kapag mas malapit sa Honolulu, mas mahal yung rent. Sa west side, mas mura, pero kailangan mo ding isipin yung traffic. Dahil pwede kang abutin ng hanggang 2 oras bago ka makarating sa pupuntahan mo. So ayun yung mga kailangan mo i-consider sa pagpili ng bahay. Cheaper rent, more traffic, expensive rent. Well, may traffic pa rin, pero at least malapit ka na sa pupuntahan mo. Sunod dito, yung transportation. Meron namang maayos na bus system, meron ding rental bike, pero I think mas gugustuhin mo pa rin na magkaroon ng sarili mong sasakyan. But the main question is, kailangan mo ding isipin kung paano ka ba makakakuha ng sasakyan. Kung galing ka sa mainland, pwede mo namang ipaship yung sasakyan mo. Pero kung ayaw mo naman, it's either bibili ka, maglilis ka, or magfa-finance ka ng sasakyan, which is going to be another additional monthly expenses mo. Idagdag nyo pa yung gas, which is probably gonna cost you around $30 per full tank. Depende pa kung makakailang full tank ka within a month. Kasama pa yung registration, insurance, safety check, at maintenance ng sasakyan. At syempre, huwag din natin kakalimutan na kapag gusto natin pumunta sa Hawaii, kasama din sa magiging gastos natin yung ticket natin sa eroplano. Sunod na dito is yung food. Alam naman nating lahat na ang food is a basic necessity. Pero dito sa Hawaii, mamimili ka lang sa dalawa kung yung food ba para sa'yo is a necessity or a luxury. Luxury siya kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig kumain sa labas. Pero kung sa bahay ka lang lagi kakain, ay talagang mas makakasave ka. Pero syempre, kung ikukumpara pa rin sa mga ibang states, mas mahal pa rin talaga yung mga bilihin dito. Like for example, yung milk na $6 per gallon, partida nakasale pa yan. Bread, may kamahalan din. Dahil sa mainland, may mabibili ka na $1 na buong loaf. Hindi pa nga ako makapaniwala eh. Tapos dito, $3 to $4 ang isang loaf. Meron din namang mga nabibilihan na mura dito, which is yung Costco, Sam's, at kung may military ID ka naman, nandyan din yung NEX. Ngayon, kung nagtatrabaho ka, tapos hindi ka naman magbabaon, at araw-araw ka nalang bibili ng lunch mo sa labas, you will spend around $10 to $15 a day. All in all, ang kailangan mo lang alalahanin, yes, pwede kang makatipid sa pagkain. Pero kung wala kang disiplina, at ikaw yung tipo ng taong gustong kumakain lagi sa labas, maiipon at maiipon pa rin yung gastos mo at the end of the month. So ayun na yung bahay, transportation, pagkain, pero hindi pa dyan natatapos yan. Dahil ngayon, ang pag-uusapan naman natin is yung taxes. Dahil ang income tax sa Hawaii ay may kataasan kumpara sa iba. At hindi nyo ito maiiwasan, kaya dapat aware na kayo. So kung nasa middle class or average income person ka, on each paycheck na matatanggap mo, 20 to 30% nun ay mapupunta syempre sa federal, state, and other taxes. At bukod pa dyan, ang Hawaii may tinatawag din na General Excise Tax, which is basically a sales tax sa lahat ng goods and services. Like for example, bibili ka ng tinapay, gatas, sasakay ka ng Uber, bibili ka ng sunscreen. Basically, sa lahat ng bibilin mo dito, may katumbas yan na tax na babayaran. And it's about 4.5%. Part naman ng tax na yan ay napupunta syempre sa rail system na ginagawa dito sa Oahu ngayon, which is kinda controversial. Kaya minsan, umaabot ako sa part na sa tuwing bibili ako or gagastos ako, naiisip ko na yung konting part dun sa babayaran ko ay mapupunta lang din dun sa rail. So basically, that covers the basic expenses. Hindi pa dyan kasama yung mga ibang gastos kagaya ng cellphone, internet, student loans, at kung ano-ano pa. Ngayon, pag-usapan naman natin yung average income dito sa Hawaii. Nasa magkano nga ba ang pwede mong kitain kung magtatrabaho ka dito sa Hawaii?
Sabi din kasi ng madami, maganda daw ang kitaan kung magtatrabaho ka dito. But honestly, hindi siya masyadong competitive kung ikukumpara sa iba. Meron pa rin namang magandang trabaho na pwede mong makuha dito. But for the most part, mas malaki pa rin yung pwede mong kitain sa ibang lugar kaysa dito. Now I wanna talk about the minimum wage dahil feeling ko, yung minimum wage is a very important issue. Hindi lang dito, kundi sa buong mundo. Sa ngayon kasi, dito sa Hawaii, $10.10 ang minimum wage. So that's about $700 per 2 weeks paycheck or $1,400 per month. So kung naaalala nyo kanina, yung studio apartment na binanggit ko, kung sasahod ka ng $1,400, ibawas mo na lang yung $1,200 na rent, yung matitira mo na lang dyan ngayon is maybe pangkain mo na lang, pero kailangan mo pa din isipin yung car and all other expenses like cellphone, internet, student loans, at kung ano-ano pa. So it's a little overwhelming. But that's assuming that you're working on a minimum wage job. Marami naman trabaho din dyan na hindi lang minimum wage ang ino-offer. Pero kung ang pag-uusapan nga natin dito is yung minimum wage job at gagamitin mo yon as your foundation para makapagsimula dito sa Hawaii, I think napakahirap nun. Kaya naman marami ka makikita dito na dala-dalawa yung trabaho dahil medyo mahirap naman talaga yung 40 hours a week with just $10.10 per hour. Kaya naman napakamahal talagang tumira dito. I hope this doesn't discourage anyone from trying to live in Hawaii. Dahil totoo naman na minsan masarap din manirahan sa iba't ibang lugar. Pero minsan kailangan din natin na maging practical about dito. Pero meron namang mga tao ang nakakayanan yung manirahan dito sa kabila ng ganong sitwasyon. Kasi I think a lot of them also depends of living in Hawaii if it's a long-term or a short-term thing. Dahil kung titignan lang natin yung basic economics ng input and output, in a short term, I think it can work like 3 to 5 years. Kung may dala-dala ka namang savings, pwedeng-pwede mo naman yun maitawid. Pero kung titignan mo naman yung long-term na paninirahan dito sa Hawaii, ay, talagang matindi-tinding pagpaplano yung kailangan mong gawin dahil napakahirap talaga dito. Kung yung iisipin mo ay yung long-term, especially sa mga housing options dito sa Hawaii. At dito na nga nagtatapos yung diskusyon natin about sa kung gaano nga ba kamahal ang manirahan dito sa Hawaii. At kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, huwag nyo kakalimutan syempre na i-like at i-share para mapanood din ng mga ibang tao na may tanong tungkol sa pamumuhay dito sa Hawaii. At para maging updated kayo sa mga videos na ilalabas natin, huwag nyo kakalimutan syempre na mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell. At kung may tanong kayo na hindi ko pa nasasagot, just comment down below. At bago ko tapusin ang video na ito, shoutout muna kila Jay Escamillas, Sofia Andedoico, Jeffrey Valencia, Michelle Alvarez at Cher Benaventura. Muli, maraming salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog.